And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Buntis ang misis ko at hindi ako ang ama. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalan JG. Nagtatrabaho sa Saudi bilang OFW. Gusto kong ikwento ang sitwasyon ko ngayon dahil sobrang hirap. Ang hirap na maikwento to pero pipilitin ko pa rin. Ito ang aking secret file. High school crush ko si MK. Niligawan ko siya at naging kami. Sabay kaming nangarap. Nagpursige kami sa pag-aaral hanggang sa nakagraduate kami at nagkaroon ng trabaho. Sa relasyon namin ng mga taong 2010 hanggang 2015, marami kaming pagsubok na napagdaanan. Ups and downs. Pero kumapit pa rin kami. Kahit papano nagagawa namin ang paraan para maayos ang relasyon. Then August 2015, nagkaroon ng offer sa akin abroad, Saudi Arabia. Kinausap ko siya at ang sabi ko ay para sa future natin ang gagawin ko. Mag-iipon ako at pakakasalan kita. Bubuo tayo ng masayang pamilya. At kahit masakit para sa kanya, gayon din sa akin, kinailangan naming maging LDR. Sumunod na taon, year 2016, may offer siya papuntang Canada. Sobrang saya niya dahil pwede niya akong makuha after niyang maging permanent resident. After a year ng pagiging LDR Canada, Saudi Arabia, oras ng pagtulog ko ay ang panggising niya, nagpasya kaming dalawa na sabay kaming magbakasyon sa Pilipinas. Sabik na sabik kami sa isa't isa. Wala siyang ka-idea na nakaredy na ang engagement ring na matagal na niyang hinihintay noon pa. Nakaplano na ang lahat. The right and perfect place and the amazing view of Batanes, Marlborough Hills known as Racua Payaman. On our last day in Batanes, MK and I rented a motorcycle and enjoy namin ang moments namin together. Akala ko nga mahahalataan niya ako, especially yung bag ko. Andun kasi yung ring. So, sinetap ko ang camera at umupo kami and enjoy namin ang view. Sobrang sarap sa feeling na kasama mo yung taong bubuo sa buhay mo at handang ialay lahat ng pagmamahal na para sa kanya. Ito na, I told her, ayaw ko nang mag-isa, gusto na kitang makasama pang habang buhay. Lumuhod ako, showing how lucky I am to marry this girl. Sabi ko, MK, mahal na mahal kita at ikaw ang buhay at ang pangarap ko. Will you marry me? Then she said, yes, yes na yes. Ang saya lang sa pakiramdam na sa haba ng panahong hinintay namin. This is the perfect time. Year 2018, nakuha niya ang PR and work as supervisor sa isang shop. Nagplan kami about sa wedding. Sobrang saya but at the same time stressful. Ganun pa lang ikakasal, ang daming kailangang gawin. Ang mahirap noon magkalayo ang bawat isa kaya ang family namin ang tumulong sa pag-organize at pagpaplano sa kasal namin. Alam niyo ba yung feeling na sobrang saya dahil sa haba-haba ng paghihintay, ikakasal na ako sa taong ginawa kong mundo at inspirasyon sa araw-araw. Sobrang mahal na mahal ko siya. As in, all in. Lahat gagawin ko para sa kanya. Wala akong tinira dahil mahal na mahal ko ang babaeng to. Christmas Day, our wedding day, December 25, 2019. Lahat ng plano sa kasal naging perfect. Lahat, family and friends, nakita kung paano kami magmahalan at magsumpaan sa harap ng Diyos. Ganun pala ang feeling
Pagpapalapit na siya, nakatitig lang ako sa kagandahan niya habang may background music. Slow-mo ang lahat. Naglalakad siya sa harapan ko. Sa isip ko, napakaswerte ko sa misis ko. At yun na nga, naging mag-asawa na kami. January 2020. Ito ang pinakamahirap na parte na pangyayari sa buhay ko. O sa amin. Simula ng kalbaryo ng mga buhay namin. Bumalik siya sa Canada. Nakabalik na rin ako sa Saudi. Nag-start ang COVID. At nagbago bigla ang ihip ng hangin. Na-delay ang papers dahil sa pandemya. Pati ang pagmamahal ng asawa ko ay nagbago. Buong taon kaming naghintay sa resulta kung kailan ako makakarating sa Canada. Then mid-2020 napansin ko sa misis ko na tuwing tumatawag ako kahit free time niya, lagi siyang galit. Ayaw niyang makipag-usap at ayaw niyang pag-usapan ng mga plano pagdating sa Canada. Ang hirap pero inintindi ko kasi mahal ko at handa akong tiisin ang lahat. Ang galit niya dahil iniisip ko baka stress lang siya sa trabaho o baka may problema financially. Sabi nga ng ibang mga kasamahan ko rito, ang loyal ko at napakamapagmahal na tao, napakamapagmahal na asawa dahil ginawa kong mundo ang asawa ko. Although araw-araw naman kami nag-uusap, pero may iba. Yung routine namin parehas lang naman. Pagpasok niya ng work, ako naman magre-ready para matulog na. At paggising naman niya, siya naman pauwi galing trabaho. Lagi kong sinasabi sa kanya na maswerte ako na naging asawa ko siya. And I love her so much. At miss na miss ko na ang misis ko. Year 2021, lumipat siya ng trabaho. Medyo gumaan daw ang kanyang dinadala. Medyo mas masaya siya kumpara sa dati niyang trabaho. Na-process na rin ang papers at visa ko. Pero, cold ang misis ko. Inaaway ako at sinasabihang makulit. Wag raw akong tawag ng tawag sa kanya. Inintindi ko lahat ng yun kasi mahal ko siya. Binigyan ko siya ng 1 linggo para makapag-isip-isip at mapag-usapan ang pagdating ko. July 22, 2021. Ito na ang ikinatatakot kong marinig sa kanya. Pasensya na pero pwede bang maghiwalay na tayo? Napaka-complicated ang sitwasyon ko ngayon. Sabi niya sa akin. Biglang tumigil ang mundo ko. Nagtaka ako, bakit siya nakikipaghiwalay agad? Umaga ng July 23. Ito na yung araw na wawasak ang pangarap at mundo ko. Hindi ko maintindihan at hindi madali ang lahat. Nang sabihin niya sa akin, buntis ako, delayed ako ngayon. Huminto yung oras ko. Gulong-gulo yung isip ko. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa galit ko at sa pagkabigla sa nalaman ko. Humagulgul ako sa iyak. Para akong binagsakan ng langit at lupa. Hindi ako makapaniwala na gagawin niya sa akin yun. Ginawa ko ang lahat, nagtrabaho ako para sa future namin, tapos ito yung igaganti niya. Lolokohin niya ako at magpapabuntis sa iba. Sobrang sakit. Sobrang sakit na sabihin sa'yo ng pinangarap mo, wala ka rito. Hindi mo alam ang sitwasyon ko, stress na ako, gulong-gulo ako kaya ako nagpabuntis. Sabi ko, 2 buwan na lang, andyan na ako, hindi ka pa nakapaghintay sa akin. Mahal kita, bakit mo ako niloko? Ginawa ko lahat para sa'yo. Sinakripisyo ko lahat. Itinapon niya ang 12 years naming pagmamahalan. Dahil lang sa kalungkutan, hindi na niya naisip na malapit na akong dumating at bubuo na kami ng pamilya together. Matagal na pala niya akong niloloko. Sobrang sakit. Nasabihin sa'yo ng taong minahal mo na gusto ko nang magka-baby dahil gulong-gulo na ako sa sitwasyon natin. Nagsawa na ako noon pa, hindi mo lang sineseryoso. Ang hirap intindihin at hindi ko maintindihan. Wasak na wasak ako.
Well, siya ang gumawa ng kasalanan. Iniwan niya ako sa ere at siya pang may ganang magalit sa akin. Ako pa ang sinisisi dahil wala ako ron at wala ako ron. Masaklap pa, yung taong nakabuntis sa kanya ay merong asawa. Hindi siya pananagutan. Support lang sa bata. At naaawa ako sa misis ko pero hindi siya naaawa sa akin sa ginagawa niyang kababuyan. Paano pag makita ko at makausap ko siya? Kailangan ko ba bang ilaban? O kailangan ko bang isuko na at lumayo na sa kanya? Kailangan ko pa bang marinig lahat ng mga kasagutan sa lahat ng mga nangyari? Kasi hindi niya sinabi lahat ng rason sa akin. Fresh pa ang lahat. Hindi ko pa alam kung anong pwedeng mangyari. Nahihirapan ako sa sobrang sakit. Pagdating ko doon sa lugar na yun, yung taong mahal ko buntis na at hindi ako ang ama. September 10, 2021, ang flight schedule ko sa Canada. Hindi ko alam kung ano pang dadatnan ko doon. Ngayong gulong-gulo ang isip ko. Sa mga nakikinig ng kwento ko sana ipanalangin niyo ako. Dahil sobrang hirap ng pinagdaraanan ko ngayon. Mababaliw ako sa sobrang sakit. Muli, ako si JG. At ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.